ko sa Cebuano Rider at magdi-deliver kami ng drinks. Ito ay galing sa Coffee First. Nandito kami sa Sugbo Sentro at doon namin i-deliver sa Escortona Midpoint Residence. At samahan mo kami mag-live guys, papunta doon sa Escortona Midpoint at marami pong salamat sa inyong papanood. Thank you so much for watching. Tupang. Kaya balian kita sa
Wala. Zero. Okay guys, nandito na kami sa Midpoint Residence. Ito ang building na ito. Diyan kami mag-deliver ng drinks. Okay guys, magpapaalam na kami sa live ko si Buanador at kasama ko yung partner ko, ang camera woman ko si Gina, at ang inyong lingkod si Buano Rider. Magpapaalam.